morning mga karuban, dito kami ngayon sa 7-Eleven Kawayan. May charity ride ang aming grupo, which is ang NCCP and Max Charity Club Philippines. Bale, dito kami magmi-meet up lahat. Yan, makikita yung mga motor, madami. Yan yung mga, dito yung mga taga Santiago dito, tapos dito Ramon, mga taga Kawayan. Bale, nag-contribute lang kami ng pambili ng grocery tsaka pambili ng gamot ng pasyenteng bibigyan namin. Si nanay diagnosed ng cancer sa may Reina Mercedes. May sinasabi itong maniniyot namin eh. Ano yun, bro? Wala po. Wala po. Yan si bro Jester Maniaco. Okay na, bro? Okay na po. Okay na daw. Thank you ba? Right. Salamat. Peace out. Ba't di ka nakadawa? Complete gear ka. Oh. Apay kasi timata na dito yun eh. Kita nyo man na eh. Dapat naka-complete gear ka. Nakalablabakan na eh. Order pa. Alos. Sana all cube po. Yan. Bro Marlon, Roji, Norwin, Master Francis. Yan. Miyuki Works. Siyempre yung aking pinsan. Right. Yan, gigirap na daw kami mga karuba. So kita-kits tayo sa daan. Yan, so mga karuba, gigirap na kami sa Reina Mercedes. Doon kami magcha-charity ride sama ang buong team NCCP. Bro Lods, ano ang pangalan ng pasyente? Ay, okay tayo. Hindi ko klaro. Ayan, nakalimutan ko yung name ng pasyente namin mga karuba. Tinatanong ko kay Bro Motodario. Si Nanay Teresita Carayaga mga karuba. Yun yung bibigyan namin ng tulong. Shout out J-Max Moto. Right. You know. Wohoy. Yan o, yung Motodario. Right. Bala yung ginawa namin karuba, nagambag-ambagan na lang kami. Pass the helmet, ginawa namin kanina by Bro Dan Napoleon Baguno. Siya yung nangolekta kanina. Si Nanay Teresita po mga karuba is may cancer. No idea ako sa cancer na sakit niya, kung anong cancer o breast cancer ba o ano. Maestro CM Biherong Hugutero. Girap na kami mga karuba. Siyempre hazard tayo. Right. Ang aming photographer Bro Mark Fernan de la Cruz. Yes. Yan. Mamaw to, mamaw. Nondoy na kami mga karuba. Dito kami sa Kawayan, magte-take off. Nantay lang namin yung mga taga Santiago. Sila yung nahuli. Yan, naka-vlog na yan, Master. Yan, Master Billy Mart. Alright. Yan, first charity ng grupo namin ngayong taon 2021 mga karuba, and fourth national charity. Yan. Ang NCCP kasi mga karuba may chapter. Bali dalawa pa lang yung chapter namin mga karuba, sa may Quirino province tsaka sa Cagayan. Ganito po ang ginagawa namin sa aming grupo and Max Charity Club Philippines. Nagra-ride kami para tumulong. Hindi lang ride ang ginagawa namin. We ride by lifting others, and we ride with purpose. Tumutulong kami sa mga nangangailangan mga karuba. Uy, mga barakbak Team Santiago. Sige. Grabe ay. Kabibilis nila mga karuba, mga mamaw. NANI?! Omae wa mou shindeiru. Oops, who's that? Mamaw spotted.
Nawala ako tuloy sa vlog mga karuba. Grabe. Nasaan na ba ako? Nakalimutan ko na. Grabe naman kasi itong mga kasama namin, ang bibilis. Mga barakbak talaga. Team Miyuki Works, barakbak. Sige. Yan, gaya nga ng sabi ko kanina mga karuba, ang ginagawa ng grupo namin is nagra-ride kami para tumulong. Hindi lang basta ride. Tumutulong kami sa mga nangailangan. Basta pag may alam kayong kailangan ng tulong, PM nyo lang ang aming presidente, si Pres Ray Marquez, ang aming vice president na si Vice Ayanso, si Admin Louie, or ako, pwede rin ako mga karuba, pwede nyo akong i-PM pag may gusto kayong tulungan. Tulungan natin yan basta kayang kaya. Grabe kabibilis nila eh. Yan, bale may meet upin pa kaming mga ka-brother and sister namin sa may junction San Mariano ata, sa may gas station. Grabe, maambon naman na. Ay, dito pala. Dito pala. Mga mamaw. Hello. Master Ferdy. Balang inantay namin dito mga karuba, mga taga-Ilagan, mga taga-Gamu. Hindi ko alam kung saan yung ibang parte ng mga kabrosis namin. Basta dito yung pinaka last meet up namin bago kami pupunta kay Nanay Teresita. Yung tutulungan namin, bibigyan namin ng cash assistance tsaka groceries mga karuba. So kita-kits na lang tayo doon mga karuba. Yan, dito yung daan papunta kay Nanay Teresita Garuba. On the way na kami. Andyan na po, parating na po yung ibibigay naming tulong sa'yo, Nanay Teresita. Kunting tulong mula sa NCCP, NMAX Charity Club Philippines. Fell for an idea, fully believed in you and me, but I couldn't help
couldn't release you. As much as I tried to set you free. 'Cause when we were good, it was so great. Fairy tale dreaming, all that I needed and so much more. But when it got hard, clouds were so dark, caught in the feeling, and it was heavier than I could hold. But we were always in heartbreak. How do we draw the line? Pagaling, Lord God, at ang bawat isa sa amin ay iyong gabayan. Lord God, may you come to us, strengthen us, enlighten us, Lord God, para mas marami pa po kaming matulungan. Ikaw po ang siyang manguna sa puso ng bawat isa. We claim ang safety ng bawat isa sa amin. We claim also, Lord God, ikaw po ang magsilbing gabay ni ate para ma-heal ang kanyang nararamdaman ngayon. At strengthen us, Lord God, and may we ask your guidance for this program, and may this be one of the successful charity event ng aming grupo. This is all we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, sis. Ipapakilala ko lang po officers na ating club para po sa barangay. Ang NCCP ay pinangungunahan po ng aming President, Ray Marquez. Vice President, Ayan So. Secretary, yours truly, Sec Eman. Admin Mark Louie, and the rest of the team. So kami po ang nag-lead sa grupo. Bibigyan ko lang po ng brief history ang NCCP. Ang NCCP po, hindi po kami basta-basta nagra-ride. Bali po, ang objective po ng grupo namin, tutulong po muna kami bago kami mag-ride. Ang bawat isa sa amin ay nag-ambag-ambag para sa charity event na ito. So hindi lang po kami basta-basta nagra-ride, pupunta po kami sa iba't ibang lugar upang tumulong. Yun po ang pinaka-adhikain namin. Tumulong sa nangangailangan. Inaanyahan ko po ang ating kapitan, ang present po ngayon, na magbigay ng maikling mensahe. Nagbutit niya. Sa buong kabarangay ng Labilang Grande at mga barangay officials ay nagpapasalamat sa bumubuo ng NCCP NMAX Charity Club Philippines na pinamumunuan ang presidente na si Mr. Ray Marquez. Ayun o. Magandang umaga po sa ating lahat. Alam nyo, laking pasasalamat dahil sa tulong nyo sa aking isang constituent na may kapansanan. Nagpapasalamat kami dahil nakita nyo dahil sa kamag-anak niya, si Mr. Cariaga. Alam nyo, ginawa rin namin lahat ang magagawa namin para matulungan namin siya. Kaya lang, dahil nga ito sa pandemic, medyo hindi siya na-check up ng kung ano yung schedule niya, hindi siya nakapunta dahil nga sa sitwasyon natin ngayon. Ang riders na binubuo nyo ay malaking tutulong ito dahil minsan kaya na akong maging riders membro ng THRC ng Kawayan noon. At ang riders kasi kahit saan lugar, kahit sa liblib na lugar, basta makadaan lang ng dalawang gulong ng motor ay nararating ang riders na magbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga kalamidad. Kaya gagaya ngayon, papasalamat kami dahil narating yung aming barangay. Pero kahit na walang sagabal na daanan, pero ang riders kahit saan nakakarating yan sa kung saan pupuntahan, basta sabi ko nakakadaan yung dalawang gulong ng motor. At ngayon umaga, nagpapasalamat ulit ako sa inyo dahil sa tulong nyo sa lahat ng membro, mga bumubuo nito, mga officers,
nagpapasalamat ako. Thank you very much, Kap. Okay, so mag-message ko sa ating President, Ray Marquez. Hello. Nanay, nandito po kami para magbigay po ng konting tulong po sa inyo. Sabi sa akin ni Kapitan, hindi lang pwede mag-opera hanggat wala pa, hanggat may namamagapa po. Kaya niyo po yun, Nay. May mga dala po kami konting gamot para po sa antibiotic po na sa Locosip po yun. Tsaka po maintenance po ng high blood kasi yun na po yung ibigay po sa reseta ng gamot niyo po. May mga pagkain din po dyan. Kaya marami-rami namin po yan, ma'am. Pagpasensyaan niyo lang po yung dala namin kahit. Marami pa po kasi sa amin na hindi po nakapunta. Laban lang po tayo, kaya niyo po yan. Thank you, Pres. NCCP! Unity! Okay, so ito na po, iabot ko na po yung gamot kay Ma'am Teresita Cariaga. At ang groceries po, tsaka bigas. Kompleto na po yan lahat. Gamit sa kusina, gamit sa pangkain, pangkain pala, walang gamit. Pagkain, gamit sa kusina, gamit sa paglalaba. Sabon, kompleto na lang yan. Hindi ko na sasabihin kung magkano, pero proud ako bilang NCCP dahil 4 digits number yung ginastos natin dito. Okay? NCCP! Unity! Okay, mag-message lang po si ate ng kaunti para magbigay po ng salamat sa grupo. Maraming salamat po yung mga lahat na tumulong sa akin. Thank you po. Hindi ba? Pwede mo ba po yung dito? Dito na lang ba kayo po? At inaayahan ko po lahat ng aking mga grupo na mag-picture taking na tayo bago tayo mag-take off mamaya. Okay, picture taking po muna lahat. Face mask po tayo to have the protocol. Face mask. Yan mga karoba, so tapos na yung charity namin. Magpapaalam na ako. Didiretso na ako sa IFM sa may radio program namin. Maraming salamat sa lahat ng mga brother and sister natin na nag-contribute para sa grocery at saka gamot ni Nanay Teresita. Like, comment, share, and subscribe. Kaya nang sinasabi ko, Karuba! Love your Karuba!